Magandang umaga, hapon, gabi, mga mag-aaral. Sige, magsiupo kayo. Magsiupo kayo, mga Hayop kayo. Ako nga pala si Mr. Pido. Pido, full name foil. Mukhang kailangan muna natin mag-usap mga estudyante ko. Sayang naman yung inaaral yung tuition dito sa ating channel. So, muna sabihin sa inyo, narinig nyo na ba yung kakatawa, di ba? Alam nyo naman na galing yun sa isang international na series na Curb Your Enthusiasm. At knowing from that title, ang Curb Your Enthusiasm ay huwag ka masyado enthusiastic kasi nangyayari, nagkakamali ka. Hango to sa isang serye ni Larry David. Isa siya mismo sa mga producer at siya yung mismong main actor. Papakita ko dito. Naiinis lang kasi ako. Pag ginagamit yung punyetang meme template na to, di ba? Mali-mali. Hindi nila makuha yung timing ng joke sa paggamit. So nagiging sukot siya tuloy. Sa ayot sa gusto natin, nagiging sukot siya. Wala namang masama sa pagsakay sa trend. Ginagawa ko rin naman yan. Pero kung gagawa ka na lang kung gagaya ka na lang, ayusin mo. Lalo na dito sa Pilipinas, mga taong tamad na ayaw muna mag-research kahit kaunti lang. Ilang pindot lang sa Google, 'di ba? Na malalaman mo kung paano to nagsimula para hindi ka magmukhang tanga. So, yung mga tao dyan na susubukan pala maging memer, di ba? Wala namang masama, di ba? Kung mapapansin nyo, yung mga ginagamitan nito, kahit anong mag-fail, di ba? Kaya may nadapa, may nahulog, may nadulas, may naumpog, may napalo, meron yung So, parang remedial class natin to, class. Diba? Pakibasa. Curb Your Enthusiasm is not equal to Robert Wade. So, Curb Your Enthusiasm yung meme na yan, ha? Ito nakita ko to meme na to. Pasensya na sa akin lengguwahe mga estudyante, ha? Huwag nyo lang sabihin sa magulang nyo. Total, bayad na yung tuition nyo, so wala na kayong magagawa. Buti lang ginamit nyo yung watermark nyo ng ganyang kalaki para makita na lahat yung ginawa mong katangahan dito. So, kung mapapansin nyo, lahat ng mga sinabi niya sa tatlong yan, sa simula yan nakikita eh. So, kung you know something is worth, mali nga, dapat worth watching or worth the watch. Alam mo yun? Sa dulo mo makikita yung Curb Your Enthusiasm meme, di ba? So, mali yung analogy niya at hindi siya tugma dun sa gusto niya ipakita, di ba? Dapat naghanap siya ng mga ending. Siguro ending ng Avengers or ending ng basta merong unique ending, yun dapat ang tinapat mo dyan. Or hindi dapat yan ang ginamit mong meme in the first place. Pero syempre, dahil marami tayo dito mga hindi nag-iisip, meron siyang 8,000 shares. Nandito ang channel na to para dagdagan ng kaalaman at magsaliksik ang mga memers. Diba? Wala naman masama maging pataasin naman natin yung kalidad na ginagawa natin para sa Pilipinas. Kasi isipin mo, sa dugo natin, parang patay na dugo yan. Umiikot yan sa ating sistema ng Pilipinas at nagkakandaloko-loko tuloy, kumakalat ngayon yung cancer, diba? So, dapat magtulungan tayo para sabihin sa akin, mali yan, ayusin mo, diba? Minalas lang tayo kasi itong mismo admin nila ay, ayan, medyo nakakasukot yung kanyang ginagawa. Pero okay na, siguro bata pa to, okay lang. Baka first time niya makakuha ng atensyon, baka hindi binibigay ng magulang niya sa kanya. Okay lang yun, normal lang yun. Yung hindi bagay yung meme template na ginamit niya dito para sa haba nung sinabi niya. Nagiging preachy lang tuloy, nagbumukhang para siya tuloy batang umiyak na, "Pag mga kumain, hindi ka sila kakatawa eh." So, ayan, di ba? So, either way, ayan, may mga nag-comment na yan. Ito maiintindihan ko kasi ito yung intro. Di ba? Tsaka syempre ang ating favorite, pakiayos na lang. wag mong Maiintindihan ko pa yung logical flow nitong meme na to. Dumako na tayo sa talagang pagsaliksik at sa kaalaman. Ito, makikita natin si Larry David, ang kanyang real name din, at yun ang kanyang character niya mismo. Kumbaga para siyang pseudo-autobiography ng kanyang buhay. And kung mapapansin nyo, ang kanyang mga senaryo dito nandun siya sa mga awkward spots. Siyempre, para di tayo makapiright. Anong nangyari kasi dito, kinailangan niya ipasok yung water bottle sa movie theater. Tinago niya sa kanyang pantalon. Okay, so doon natin ngayon pagsimulan yung ating pinag-uusapan. Panoorin muna natin to. Hello. Oh, hi! Thank you for fixing Judy's hair. Oh, you're welcome. Diba? May awkward, diba? Kasi hindi alam ng babae na water bottle lang yun. So, through the show, napunta siya sa ganitong predicament. Ito yung patapos na. Tingnan nyo kung paano gamitin yung lecheng template. Ganon. Okay. Kailangan tumunog muna
yung Lecheng Kanta. Ito pa isa. Ito naman kinakausap niya yung doktor. Basta, panoorin nyo na lang. If I have another patient to check on, I'll be right back. Okay, all right. Don't tell your mother, but I bought you another Call the police. pen. Yung mismo paggamit doon sa outro, mali. Ito yung nagpapakita ng mga awkward moments o mga ano nangyari or may nagkakamali. Hindi yung meron lang slapstick na may tamaan. O may madapa, 'di ba? Tulad ng ginagawa natin. Ito, panoorin natin ha. Tingnan mo. Diba? Kahit sobrang basura yung pagkakalagay doon at sobrang scripted na halata naman. Yun, diba? Ito na lang ba ang kalidad na matutuwa kayo? Ito na? Ito na ba yun? Hindi ko sinasabing huwag kayong gumamit niyan. Pero, diba, kung ano naman is tamain nyo naman. Wala nang point sa paglagay nung Huwag mong subukan. tapos na eh. Nilalagay yun dapat throughout dun sa turning point nung pangyayari. Kunyari, ano pa lang, may aalis pa lang siya or ano, kailangan nagpa-play na yung song. Hindi pwede yung umalis na, tapos na yung joke, tapos na yung punchline. Tapos maglalagay ka pa ulit ng punchline na yan. Wala nang point yung template. Para nandito na lang yung kanta na yan, para lang meron kang time na mag-react. Ayun, yun na yun. Nagiging Yusumukot Yulus to bigla. Di ba naalala nyo, nagkaroon din tayo dito sa channel na yung minim correction natin? I love McDo. Yung ginamit niya meme template, dapat dyan yung damage code ng Rick and Morty. Meme adjustment! I love McDo. So masabi natin parang meme remedial to sa inyo para naman sa mga iba dyan na gustong gamitin to, di na kayo magbukang tanga tulad ng iba, di ba? Alam mo yung matagal na nga to sa States ngayon pala sumisikat dito for some reason at nalulungkot ako na kung sisikat na nga lang siya dito ng late, gamitin naman natin sila ng tama, di ba? Things out that we didn't know. It's hard and harder to win than popular vote. Popular vote, you go to 3-4 states and boom, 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 you win the president. The Hungry voters versus running the vote. Yan ang tamang paggamit ng meme. I mean, kung gusto mo lang. Pero kung gagamitin mo lang siyang parang cliffhanger, hindi yun yung pinanggalingan niyang part ng internet na nami-misuse tuloy siya at nami-misinterpret ng masa. Quote-unquote, yung mga normie, di ba? So, ayaw naman natin maging ganong klaseng tao. Ayaw naman natin manira ng saya sa iba dyan, syempre. Pero ang ano ko lang is, kumbaga, tinutulungan ko lang kayo mapunta sa posisyon na wag maging mga ganon, di ba? Kumbaga, tulungan naman natin ang isa't isa. At yung Curb Your Enthusiasm na music, yan, ang pangalan niya ay Frolic. Hanapin nyo. Ano lang siya, kengkoy talaga yung tunog niya. Okay? So, maganda siya, hindi after mo ilagay. Maganda siya, nilalagay mo pa lang bago pa lang mangyari yung awkward na part. Hindi yung mayroong nasampal. Siyempre, alam mo mga Pilipino galing sa slapstick, di ba? Mga palo-paloan nila Dolphy. And okay lang yon. Hindi yan ang magandang template para gamitin doon. Siyempre, sumikat na siya dito. At kung ano-ano lang mapulot ng mga memer ko, no? Kuha-kuha lang dyan sa, ito pwede na yan. Basta yung trending nakakatawa eh. Pero ngayon, maglalagay pa siya ng ibang music. Kunyari, lalagyan nila ng damage coda. Tapos maglalagay pa uli ng taragis na Curb Your Enthusiasm meme. Kumbaga, punchline. Sirang-sira na. Sisirain kita ngayon! Sirang-sira ni ulo. Ito, panoorin nyo I have to apologize. Ipasok mo muna yung Lecheng Kanta. Tapos cut. Napakahirap ba nung gawin? Yung mga di marunong mag-edit. So, basta ilagay mo lang sa dulo kasi pinipitik-pitik lang yun eh. Ayun na nila i-unlink. Tapos ilagay na onte para sa back. Basta, alam na mga nag-edit yan. Salpak lang kayo ng salpak. Okay? Effortan nyo naman. Ayan na. Oh my God. Di alam yung tawag. Fuck. Video ba yan? Putang ina si. Camera lang yan. Video nga. Video nga
Hindi ko mag-gets yung mga nanonood ng compilation nito kasi alam mo na yung punchline every time eh. Hindi ko na mabasa. Ano ba yan? What the fuck? Ngayon, ayoko na itong patagalin po. Naka-10 minutes na ba tayo mga substitute teacher ko dyan? Okay, so ayun. Nakakasar kasi, nanonood kasi ako ng Curb Your Enthusiasm at every time na kada nakakita ako ng meme template na may connection sa Curb Your Enthusiasm ta sobrang mali, sumasakit ang aking puso't kaluluwa. Nadadagdagan yung tumor ko sa aking itlog. So, di ko alam kung ilang beses ko to dapat isuksok sa mga kokote ng mga gumagawa ng mga sukot na Curb Your Enthusiasm na compilations dyan. Anything worth doing is worth overdoing, di ba sabi? Hindi yung mema lang, may ma-post lang, may malagay lang, may maano lang. Hindi ka magiging unique. Kumbaga, sasabay ka lang sa alon, hindi ka makikiride ka lang. Hindi ka maaalala ito yung mga Robert Wade memers. Nakakatawa na ba kayo? Doon na nagtatapos sa ating klase, ang ating meme remedial. Ako ulit si Sir Pido, full name foil. Ito ating May remedial class. Very good. Huwag mong subok. Pumasok kayo sa susunod nating klase. Baka meron pa tayong madagdag na kalamasay naman yung tuition na binabayad ng magulang, yung pinaghihirapan na di kayo nag-aaral na mabuti. Pido! Ang isipan sa science o agham. Siniskwela, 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 hey. Siniskwela, siniskwela, siniskwela.